Hi guys! Welcome back to my channel. So ngayon, i-discuss naman natin kung ano ba yung mga common questions na tinatanong ko during the interview. Yes, tinatanong ko. So, ito yung mga questions na tinatanong ko sa mga prospect clients ko during the interview after ko mag-apply at in-schedule nila ako for interview. So, kung curious kayo kung ano-ano ba yung mga questions na tinatanong ko during the interview, please keep on watching until the end. Do not skip para wala kayong ma-miss na tips and tricks na i-share ko throughout the video. So without further ado, let's get started! Kung bago ka lang sa channel na to, I'm Kajea, Virtual Assistant, Executive Assistant, Bookkeeper, Accountant. So kahit anong work, pinapasok ko, basta't online. Kasi online work is, wala si Ichigo, amazing! Sa channel na to, didiscuss natin more on online work, tips and tricks, and mga success stories. So kung gusto nyo ang topic na to, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell para wala kayong ma-miss na videos na i-upload ko in the future. Okay, let's start! So guys, siguro nagtataka kayo bakit ako yung nagtatanong ng mga questions during the interview. Ako nga yung naghahanap ng trabaho. Guys, dati talaga ako yung laging tinatanong ng mga prospect clients ko. Tell me about yourself, tell me about your experience. Pero ngayon, iba na. So, ang ginagawa ko during the interview, once tatanungin nila ako ng tell me about yourself, so sinasabi ko na yung sagot ko dun sa video ko na nagtuturo sa inyo or nagbigay ako ng idea how you can answer yung tell me about yourself. So, yun din yung technique na ginagawa ko. And then, after that, dyan na ako magsisimulang magtanong sa kanya para malaman niya na, oh, this person is really knowledgeable when it comes to bookkeeping or accounting and she can provide the output or the report that I'm looking for. Okay, so ang unang-una kong tinatanong sa kanila is, kung wala pa dun sa job description nila, tinatanong ko what kind of business they have. So, sila ba ay nasa construction company, nasa healthcare company, nasa real estate company, nasa dropshipping or e-commerce business. Gusto kong malaman yung mga bagay na yon para maging aware ako kung ano bang klase ng accounting or services ang ipro-provide ko sa kanila. Once na masagot na nila ako dun sa tanong na yon, magpa-follow up questions ako. What is the software that you're currently using? Is it Xero or QuickBooks or Wave, SAP, or other accounting software or even Excel? So, tinatanong ko sa kanila yan para alam ko kung meron ba ako nung skills na hinahanap nila or kaya ko bang i-provide yung services na hinahanap nila. Kasi kung halimbawa ang gamit nilang accounting software ay Wave na wala akong experience, then hindi ko na i-proceed yung application ko kahit na gusto niya akong i-hire. Bakit? Kasi hindi ko alam, unless na madaling matutunan yung software na yun, pwede. Pero kung hindi ako ganun ka-expert when it comes to that software, i-stop ko na yung application ko kasi gusto ko lang makapag-provide at makahelp ng business owners and not to give them problems. Okay? So, once na malaman ko na kung ano yung accounting software or kung wala, then, dyan ako magsisimulang mag-suggest. Ano ba yung accounting software na pwede kong isuggest sa kanila? Since Xero and QuickBooks, yung mga software na alam kong gamitin, then, yan yung ino-offer ko sa kanila or sinasuggest ko sa kanila. Then, dyan ko in-explain sa kanila ano yung pagkakaiba nung dalawa and minsan tinatanong nila kung ako ang papipiliin, ano yung mas gusto kong gamitin na software. So, dyan ko sinasabi na, for me, the best software is Xero. Why? So, ngayon, explain mo sa kanya, bakit Xero, bakit QuickBooks. So, kanya-kanya tayo ng mga favorite na
software. Kung ang favorite mo ay QuickBooks, then you can explain to them bakit QuickBooks, and kung zero, why zero, okay? Now, ngayon na alam mo na ang kanilang accounting software and what kind of business sila, nagfo-fall, it's time to know also what accounting method they are using. So you have to ask them, is it accrual or is it cash basis? So or a combination of the two, accrual sa inventory or cash sa other transactions. So pwede mag-mix yung dalawa. So ngayon, pag hindi sila familiar what kind of accounting method they're going to use, then you can explain to them what is the difference between cash and accrual method. So ngayon dyan, explain mo yon, and then para ma-enlighten siya, ano ba yung sa tingin niya gusto niya gamitin na accounting method, or minsan ibabalik niya sa iyo yung tanong, sa tingin mo sa ganitong industry, ano yung mas okay na accounting method na gamitin. Then ngayon, diyan ka magsasuggest based sa experience mo and based sa knowledge mo. And then explain mo sa kanila bakit. So, isa yon. Once na malaman mo na kung ano accounting method ang gusto nilang gamitin, now you can also ask them ilang banks meron sila, ilang credit cards meron sila, and ilang payment gateways meron sila, and ano-ano yung mga payment gateways na yon. Once na masabi na nila na kung ilan yun, ngayon mag-follow-up question ka. Are the transactions there purely business-related transactions? Yes or no? Pag sinabi ni client na yes, then good. Pag no, explain mo sa kanya na hindi dapat pinagmimix ang business and personal transactions sa kanyang business bank account, okay? And then ngayon, tatanungin mo rin siya, kung halimbawa e-commerce business siya, tatanungin mo sa kanya, what are the platforms that you're using to sell your products? Are you using Amazon, Shopify, Etsy? So that is an example kung ang client mo, nakausap mo, ay nasa e-commerce or dropshipping business. Pero kung halimbawa is construction, you can also ask her or him, aside from income from your construction company, ano pa yung other income na nakukuha niya para syempre magka-idea ka paano mo iti-treat yung mga transaction na possible mo ma-encounter during the reconciliation. Okay, now na natanong mo din yon, ang dami, diba? So, ganun talaga ako at minsan tumatagal ng 1 hour yung conversation namin. So, once na matanong mo na yon, ngayon, tatanungin mo din kung e-commerce business siya, sa isang araw, ilang sales meron ka? Or ilang invoices meron ka? Ilang expenses meron ka? So, ganun din. Tatanong mo din yun sa kanya. Ngayon, itatanong mo din sa kanya kung kailan ba, kung halimbawa, ito ba yung first year of accounting niya? Or, meron ba siyang ipapagawa sa iyo na, halimbawa, ngayon 2021 na, pero yung 2020 transactions niya ay hindi pa ba nagagawa? So, dapat mo ding malaman mo yun kung close na ba yung 2020 accounts niya or hindi pa. Pag sinabi niya na, yung 2020 accounts ko ay hindi ko pa nagagawa. Tapos, so, syempre ngayon, that is an additional fee for you para balikan yung 2020 accounts niya. So, minsan, nag-charge ako for the whole 2020 accounts ng $1,200, depende sa dami ng transaction. Pero minsan, $500 or $300, okay din. Depende sa dami ng transactions niya. Okay? So, syempre, dapat mo ring malaman kung ano bang klase ng business siya. Halimbawa, LLC ba yan? Corporation ba yan? Sole ba yan? So, yun mga dapat mo ring itanong sa kanya para malaman mo din kung paano yung treatment kung may mga withdrawal sa account ng client mo. And then, tatanong mo din sa kanya, yung mga resibo ba, gusto mo ba lahat nasa accounting software mo? Or since we're using cash basis, then hindi na ako mag-a-attach ng mga resibo sa mga bank transaction na meron ka sa bank mo. Kasi cash basis ka naman. So, mga ganun din. Sana nakakasunod pa kayo and so medyo malalim na to at medyo malayo-layo na, pero sana na
nakakasunod pa rin kayo sa mga sinasabi ko. And then guys, pag nalaman mo na halimbawa si client meron 300 transactions sa sales transactions sa isang araw, di syempre, kailangan mo mag-isip ng paraan kung paano mo mapapadaling ma-record yung bawat transactions na yon sa kanilang accounting software. So, syempre, pwede ka rin mag-offer ng ibang accounting, ng ibang third-party application na or software na pwede nating i-connect sa kanilang accounting software para mapadali yung trabaho mo. Pero yung mga software na yun, syempre, bayad dapat siya ni client. Pwede rin naman na ikaw magbayad, pero syempre, isasama mo siya dun sa rate na ibibigay mo sa kanya. And then, another thing to ask is, meron ba silang sales tax kung sila ay nasa US, and kung sa UK, meron ba silang VAT rate, o sila ba nag-charge na ng VAT sa kanilang mga suppliers, or kung sila Australia, sila ba ay nagcha-charge na ng GST sa kanilang mga customers. So, ganun siya. So, dapat matanong mo din sa kanila yung mga VAT-related or mga taxes related sa kanilang business. So, yun yung mga common questions na tinatanong ko sa client ko. And then, kapag nalaman ko na yung sagot dun sa mga tanong na yun, dun pa lang ako makakapag-come up ng price na i-offer ko sa kanya. Mag-o-offer ba ako ng $300 per month, or $500, or $600 per month, or $1,200 per month in dollars. So, depende pa rin talaga sa transaction ni client and kung gaano karami yung gagawin mo dun sa kanyang accounting. So guys, once na matanong ko na yun during the interview, ang kasunod na nun is client onboarding. Meaning, hindi na siya hahanap ng ibang applicant and ako na yung i-hire niya to provide the service na hinahanap niya. Actually, kapag nagtatanong ka kasi, ibig sabihin parang, itong taong to is very smart, very interested sa business ko, and feeling ko marami siyang alam. Yun yung nasa isip ng tao. Nung ini-interview, nung taong mag-hire sa'yo, feeling ko itong taong tumatanong, so, meron na siyang knowledge and idea kung paano gagawin yung trabahong to. So, ngayon, i-hire ka na niya. So, guys, yung mga questions na sinabi ko kanina, pwede nyo rin silang gamitin sa ibang client nyo. I-reverse or i-edit nyo na lang. Depende sa klase ng job na ina-applyan mo. So, mas mabuti na yung nagtatanong ka ng nagtatanong para mahanda mo yung sarili mo kung ano bang klase ng client meron ka, anong klase ng trabaho, yung papasukin mo, and magkano yung rate na i-charge mo. So, guys, I hope this video will guide you sa inyong bookkeeper application and interview. And guys, please don't forget to comment down below and share this video sa iba para mapili kita or mapasama ka sa listahan ng mga tao na i-consider ko to have a free coaching call with me for 1 hour. So yeah, all you have to do is like, share this video, and comment down below. So see you on my next video. Bye!